Tama. Kwento naman tayo tungkol ba sa ng init sa magdabag at ano ba ang kwento nito at anong mga role na ginagampanan ninyo? Kate? Anong role ayun, dito po sa init sa magdamag ang gagampanan ko pong role ay si Maggie. So trio kami dito ngayon ni nila Albie at niya. Mag-best friends kami ever since we were kids. Ayoko nang baka makapag ano pa ako makapag-spill ng mga stuff about the show, pero ang pinaka nakukuha kong theme sa show namin ay unconditional love at ang ano ang magagawa natin for love. How about Albie? Ako naman po dito si Raymond. Parang hindi ko alam kung sinabi ni Kate, pero kaming tatlo ni Yam dito yung parang kami yung trio, di ba? Hindi nangigiwala. Hindi, lagi mo makikita kaming tatlo kung nandun yung isa. Parang ganun. So, ang role ko dito is, yun nga, ako yung male best friend nila. Pero, nung bata pa kami, nagkukunwari akong boyfriend ni Yam para hindi mabukin sa aking parents na isa akong Becky sa show. Oh. Ayun yung pinakita na rin yan, no? Sa TV nga, na umere na. Ang karakter niya, Albie. Pero ito, guys, ako, paano kayo naghanda sa inyong mga role, di ba? Bilang sina Raymond for Albie naman and Maggie for Kate. Ayan. Albs. Or si Albie. Ladies first, Kate. Oh, sige, first. Ano? Well, based ako kasi kapag, kunyari, best friend role or may karbarkada, ang una kong ginagawa is kailangan ko sila kausapin and see if alam mo yun, para mag-uusap na kami and get to know each other. Eh, swerte ko si Albie at ako, bata pa lang kami magkakilala na. Oh. Oo, Sunday school mates kami niyan. So, 13 years old pa lang siya. O, ako 10. So, it was easy for me to do scenes with him. Si Yam, si Ate Yam naman, ayun, chika-chika muna nung una, nahiya pa ako. Pero, it's so easy to work with her kasi she warms up to everybody so quickly. Ayun. Yun naman. Yun lang. Si Albie naman. Yun nga. Yung bonding part, medyo madali na kasi matagal na kami magkakilala ni Kate. Actually, nung first day nga namin, tinawag kami ng mga director tapos sabi ko, parang pinaupo kami sa chair sa ako kayong dalawa, dapat maging close kayo ah. So, nagtitingin lang kami na bakit hindi ba din na alam? Hindi nila alam. So, wala masyadong adjustments. Oo. Close yung adjustment ko lang kasi dito, Becky nga si Albie na medyo awkward pa nung una na sanay ka kasi na macho siya eh. Very alpha. Ang lambot-lambot niya dito. Pero guys, ito naman, paano naman yung pag-work under new normal? Siyempre, nakalaking taping kayo. Ano ba yung mga advantages at saka disadvantages ng ganong klaseng taping? Kate? Well, there were a lot of changes no with the new normal in terms of shooting. What I like naman was yung naka-bubble lang talaga kami for 6 months. Kami yung magkakasama every single day. Oh. So, yung relationship namin with each other was really good. And the working environment was so easy. Kasi lahat kami, alam yun, after work, matutulog na lang, tapos magkikita. Tapos, alam yun, every day magkasama kami. Oh, hindi ba naman nagkakasawaan? Siyempre, kaya na lang pala. Alas, sa ayaw at sa gusto, no choice kami. Walang choice, no? Ayaw at sa gusto namin. Totoo. Si Albie naman. Ako naman, natuwa ako dun sa lock-in taping, sa totoo lang. Well, I mean, bago kasi, alam mo yun. So, new experience, na-enjoy mo rin talaga. And parang yung nga yung sinabi ni Kate, mas madali kasi sa lock-in taping kasi hindi ka masyado kumakala sa character. Ikaw talaga yun eh. You're around the same people, di ba? And they're basically still in character also. So, mas madali talaga yung pagdating mo sa set. Alam mo yun, medyo, ka na. Prepared ka na. Wala nang kapa. Hindi mo nakakapain. Wala nang cameo. Yun. Pero habol ko lang ha, kung papipiliin kayo, ano mas gusto nyo? Lock-in taping o yung dati? Ikaw, Kate? Ako lock-in. Lock-in. Talaga. Para after work, uwi na, may break, and then back to work. Mamimiss mo lang naman yung family mo for a little bit eh. Yun lang yung mahirap. Pero mas gusto ko yung recta work. Yes. How about Albie? May pros and cons parehas eh. Diba? Parang
Kunyari, tayo, natutuwa tayo sa lock-in taping, pero kung yung role mo si Yamo, si JM, matutuwa ka ba? Ang mahirap, pag, alam nila, Alvin, pag wala kang taping, ano ka, we, bantay ka ng resort. So, mahirap din. Oh. Oh. Caretaker kami ni Nico. Caretaker ka talaga ng hotel. Oh, may mga advantages talaga at disadvantages. Yes. Ayan, go Mariel. Pero kamusta naman po ang experience working with Yam Concepcion, JM De Guzman, Gerald Anderson, and our very own Kuya Nico na TV. Yes, the Nico na tibidad. Iba. Prime location. Oh. Sige po, Miss Kate. I loved working with everyone. Like I said, si Ate Yam is such a rock star. She's so easy to work with. Tas totoong tao lang siya. Si JM, in the beginning, parang he's intimidating to work with kasi he keeps to himself. Pero pag nakilala mo siya, sobrang humble niya na actor. At napakagaling. And he's willing to teach you. Eh. That's what I like about si M. Si Gerald is such a professional. I never see him complain. He's just always prepared when he comes on set. Tsaka si, ito naman si Nico. Siya palagi kong hinahanap kasi siya yung party namin sa set. Na parang may kulang talaga pag hindi mo narinig yung hanap doon sa set. Oh, thank you, Kate. Kate, ito ba yung like mo para ma-send ko na? Oo, pasend na lang yung like ko. Okay, prepared na, prepared. Okay, si Alvin, search ko na rin ha. Para, ayan na ha. May mga pa-transfer ng like. Thank you. How about Alvin? Si Alvin. Ako naman, sobrang nag-enjoy ako sa katrabaho sa JM. Ayun, magkasama na kami sa condo eh. Joke lang. Pero totoo ako ni JM to before. Tapos nilipat lang siya sa taas. Yeah, diba, natuwa talaga ako working with all of them. Kasi una-una, ang galing nilang lahat ng arte. So, alam mo yun, pag ka-eksena mo sila, okay, walang problema. Diba, ang dali lang ng eksena, gano'n. Tsaka, well, kasi ako, luckily, nakabanding ko sila lahat eh. So, alam mo yun, parang sa off days, nakikisama ako sa sina JM sa days na may taping, after taping, nagpa-basketball kami ni Gerald. So, happy ako na nakasama ako lahat talaga. Aw, nako, ayan. Guys, this is the perfect time to promote ang inyong bagong show, Init sa Magdamag, tuwing kailan at sa mga platforms namin ito mapapanood. Ayan, mga kapamilya, maraming salamat po sa mainit na pagtanggap at pagtutok po sa Init sa Magdamag. Yun nga po, patuloy nyo kung sumayba yan ang ano nangyari kay Albi? Walang video, Albi. Wala ba video? Baka reconnecting. Hindi. Lunes hanggang Biyernes, 9:30, pagkatapos ng Huwag Kang Mangamba. Ayan. Yeah. Abahabol.